pangarap, nagagawa, nakikita, nararanasan. Kaya kung nagagawa natin ito, mga partners, naku po, napakadali na talaga sa atin. But again, it's about mind setting. It's about skills. Hindi ka gagaling dito kung hindi mo talaga siya aral. Tanungin niyo si Manny Pacquiao kung bakit siya naging 8th division champion. Hindi madali yung kanyang preparation. Hindi madali yung training niya. Ba siya nanggaling? Ayaw niya kasing manatiling mahirap. Okay lang kung mahirap yung lolo mo, yung lolo ng lolo mo, yung tatay mo mahirap. Huwag mo na silang sisihin. Kasi wala silang opportunity ng unified. Sabi mo sa sarili mo, hindi na kami maghihirap. At sabi mo sa sarili mo yan, kasi bakit commitment mo yan eh. Ngayon, tinuro ko na sa inyo lahat, talaga paulit-ulit, pusuan mo. Diyan mo ilagay yung sarili mo. Gawin mo talaga siya may passion. Gawin mo talaga siya may desire. Gawin mo talaga siya na may gigil. Gawin mo talaga siya ng totoo. Kaya mo ba? Kasi yung pag-build ng knowledge, yung pag-build ng foundation, hindi naman yun madali. Pero guys, it takes time. Kasi pangarap mo to sa pamilya mo eh. Unified, again and again, no, tuloy-tuloy lang. No, bawal ang mainip. Bawal ang mainggit. Bawal ang mainis. Okay? Huwag na huwag niyong papakainin yan o kakainin yan sa inyong sarili. Kailangan kaya ko to. Diba? Matutupad ang pangarap ko. Good morning! Ang dami namin dito. Paki-occupy po muna yung harap yung ano dito, upuan sa harap. Kasi po, malupit yung speaker natin ngayon eh. Kailangan daw matalsikan tayo ng laway. Yun daw mga matatalsikan, yun yung unang yayaman. Parang ang daming ano, puro bag. Okay. Hello po sa mga nasa Zoom. Meron na ba? Well, pakilala po muna ako. Ako po si Mark Collada. Ginagawa ko po itong Unified for, ano na po, 1 year and, 5 months. Pero bago ako napunta rito sa Unified, ang dami ko na po nasubukan kasi. Talagang, naghahanap ako ng opportunity. Kasi sa dami ng sinubukan ko, nag-employment, ilang taon nang ginugol ko, wala talaga nangyari. Talagang looking for another opportunity para ma-sustain or maibigay ko yung pangarap na gusto ko para sa pamilya ko. Kasi dito, natuwa kasi ko rito. Unlike kasi sa ibang company na pinuntahan ko, well, syempre hindi ito yung first time na involved ako sa network marketing. Ang dami kong nakita. Dito lang ako naka-experience nung yung mga training na ibinibigay. Kumbaga yung personal development po palang, ang laking factor na. Diba? So talagang ko, kasi aside sa opportunity, magkakaroon ako ng chance na i-develop ko yung sarili ko. Okay? Tapos meron ka pang chance na makatulong sa ibang tao. So nung nakilala ko, seeking for opportunity, kami mag-asawa. So nagkataon noon na nakita namin yung My Day, yung speaker natin ngayon. So talagang nag-inquire kami. At first, ang nagustuhan ko talaga, services lang. Services lang. Kasi business nga, traditional business ang hinahanap ko kasi additional income. Alam mo naman tayo, pag sinabing additional income, most of the time talagang, traditional business, mga ganun lang. So nagustuhan ko talaga yung mga services lang. Walang specific na gusto ko lang, pero lahat sa services natin gusto ko. So ganun lang. Kaya nung pumunta kami rito sa office, walang katao-tao. Hindi, pandemic kasi noon. Pandemic, wala talagang tao. Tapos, doon kami pumunta, doon ako dinala sa 3rd floor. Walang tao dito eh. Actually, hindi ko pa ito nakita. Doon ako, tapos, that time kasi baguhan parang din si Pastor Francis noon eh. Talaga, parang 10 days, I think, nung nag-sign in siya, after 10 days, ako na yung sumunod. So, talagang walang tao dito. Alam mo, pandemic, nagulat ako. Yung mga staff ng company daw, nasa outing. company accounting, di ba bawal pa nun? Pero inarkila yung buong resort, nandun. So walang magpipresent. Sabi ko nga, bago lang din si Pastor Francis during the time, nag-import pa siya ng magpipresent para sa amin. Pero right after the presentation, nagustuhan ko talaga yung negosyo. Kasi sabi ko sa asawa ko nun, kasi yung hawak namin pera, galing ng London yun. So sabi ko, hindi natin pwedeng galawin yan kung hindi lang din sa negosyo. So talagang ano, nung nakita ko yung gustong-gusto ko talaga yung services, kaya after the presentation, nagustuhan ko na yung, ano, yung services, nag-pay in kaagad kami. Tapos okay na, di syempre, uwi na kami. Pagka, siguro nandiyan pa lang kami, palabas pa lang kami dyan sa ano, may in-offer sa akin, promo. Sabi sa akin, meron tayong ano eh, 2+1. Sabi ko, ano po yun? Pag nag-franchise ka ng dalawang account, may libre kang isa. O eh, pinaghatian na namin yung galing sa London, nasa akin yung kalahati, na kay Mrs. yung, ay, balik tayo. Kasi syempre, di ba, ang laki nang nasave mo. Pero wala pang pinipresent sa amin noon na tungkol sa, hindi ko pa alam yung mga multiple accounts, hindi ko pa na siya naiintindihan nung panahon na yun. Talagang iniisip ko lang, so meron akong branch sa bahay, meron din ako dun sa biyanan ko, doon ko iniisip, or sa mother ko. Ngayon iniisip ko, so pwede sila, kasi syempre alam mo naman tayo bilang anak, gusto natin, syempre iniisip natin, aside sa immediate family natin, kung ano yung maitutulong natin sa magulang natin. So, kaya tuwan-tuwa ako noon kasi ang dami. Bukod doon, yung, alam mo yun, medyo nakurot yung puso ko doon pagdating sa mga dreams dito eh. Yung mga deepest why mo. Kaya sabi ko sa'yo, yung realization mo sa buhay, ang dami mong marirealize na bago rito. Na, kasi during that time, akala ko galing-galing ko eh. Akala ko, okay ako eh. Yung pala, ang dami ko pa pala talagang hindi alam. So, basta total puro members naman na tayo lahat dito. Actually, nasa training naman tayo, di ba? So, yun, pagkaano namin nun, attend ng training, talagang nagustuhan ko na yung negosyo. Hanggang, na-embed na sa system ko. Actually, hanggang ngayon, up to this point, talagang nasa learning pa rin kami. Kasi talagang, sabi ko nga, akala ko ang galing ko, pero ang dami ko palang kulang. Kaya, ito lang naman yung sikreto natin dito sa negosyo. Kailangan lang talaga nating mag-training na mag-training. Kumbaga, keep on learning. Yun naman laging sinasabi ni Pres, learn. So, kasi every day is another day para matuto ka ulit. Okay? So, ganon, habang natagal. Pero ang maganda kasi niyan, hindi po talaga ako yung speaker. Ang dami kong gustong sabihin eh, kaso konti lang yung time ko. At saka disorganized pa siya. Inorganize ko pa sa isip ko. Pero naatasan ako kasi privilege sa akin na naipakilala sa inyo yung taong to. Kasi siya yung pinaka naging anghel ng buhay ko. Siya yung naging answered prayer ni Lord sa akin. Para kasi di ba nagpipray nga ako ng opportunity. Naghahanap ako ng another source of income. Siya yung sinagot sa akin ni Lord. Okay? So, hindi ko alam kung paano ko siya i-introduce ng grabe eh. Pero, ano siya? Gwapo. Yon. Kamukha ni Pres. Hindi naman masyado nalala yung pagkapogi ko. Kasi ito, kamukha naman ni Vice to eh. So, talaga siya yung naging ano ko. Siya yung laging nag-aano sa akin, nag-encourage na kaya mo yan, ganito, ganito. Actually, even dun sa ano ko, kasi hindi ko lang siya, tiyuhin siya ng asawa ko. So, tito ko rin siya. Pero ano rin siya eh, ninong din namin sa kasal. So talagang siya yung laging nag-guide sa akin. Siya yung direct upline ko. Actually, ang dami. Pero wag na yan. Sige. Bago kayo baka, basta siya yung anghel ng buhay ko. Siya yung, Basta siya yung pinaka answered prayer sa akin ni Lord. Siya yung pinaka tinitingnan ko rito sa company, aside syempre kay Press Money. Syempre, bago naman tayo kay Press, dito muna kay upline eh. Siya yung direct upline ko. So, alam naman natin yung di ba? Millionaires Club. So, hindi ko na i-explain. Bigyan na lang natin siya ng, ang init pala rito, sir. Ang init dito, no? Nangingintab. So, pag tinawag yung taong to, bigyan natin nung Millionaires Club natin. So, practice muna natin. 1,000,000! Ang hina. Isa pa, isa pa, isa pa. 1,000,000! 2,000,000! 3,000,000! Inubo ko. Isa pa ulit. Para sa akin pa kasi yun. Kasi ang init. Nag-jacket pa ako. Kasi feeling ko kanina malamig. Eh, mainit pala rito sa harap. Power to, power. Nakikita yung props ko para to sa Saturday eh. Props ko to eh. Ulit, isa ba? 1,000,000! 2,000,000! 3,000,000! At milyong-milyong palakpak para kay Coach Francis Serrato. Grabe. Woo! Palakpakan naman natin si Coach Mark. Grabe. So, it's a privilege, di ba? So, good morning! Good morning! Ayan, dun po sa ating Zoom, ano, na naandyan sa inyong mga tahanan, saan man po kayo dako sa buong Pilipinas at buong mundo. Ay, good morning po! Ayan, at nandito tayo sa ating pong training para, siyempre, matuto in the same time, di ba, gawin yung negosyo na tama. Tama po? So, ayan, nagsisimula pa lang. This is actually my first time na ibagsak po yung intensive training, okay, yung pong 5 fingers. Ayan, sino yung may mga notes na ng 5 fingers? Ayan, sino? Taas ang kamay! Ayan, ano? So, because itong business natin is it's a copy business, ano, it's continuous learning. Dapat talaga tuloy-tuloy, palagi, ano, ma-master natin to. Kasi isang bagay ito na dapat nating ma-master para maging tagumpay yung ating pong business. Okay? So, yun po yun. Kaya, part ito ng trainings po natin. Apo? So, by the way, I'm Brother Francis Serrato. Yun, di ba? So, I'm a pastor, ano ho, by profession, ano ho, more than 30 years na po ako na nagpapastor. At marami nagtatanong sa akin, Pastor ka, bakit ka naandyan sa Unified? Bakit ka naandyan sa business side? Ano? Wala naman ho kasi sinabi sa Bible na masamang mag-business. Tama? So bakit ako naandito? Well, siyempre, may family po tayo na gusto po natin na iparanas yung maunlad na buhay. May church po tayo na gusto natin talaga na tulungan pagdating sa mga pangangailangan, pinansyal. At may mga miyembro tayo na naghahanap ng negosyo, ng opportunity na pwede po nating i-share ito. Tama? So, para dun sa mga kaibigan ko, di ba, na mga pastors, ano, ito po bagay. Kasi dito sa business natin, walang pinipili ito na tao. Walang pinipili na profession. Kailangan lang pusuan mo siya. Tama? Kasi kung ramdam mo na ito'y para sa'yo, madali lang eh. No? Madali lang yun eh. Itong pag-uusapan po natin, isa ito sa napaka-importante na matutunan talaga natin. Pag ito'y natutunan natin, application lang. Ano ho? Yun lang talaga. Pag ito ay nalaman natin, tapos ito ay ini-apply natin sa ating pong araw-araw na pagninegosyo o araw-araw na buhay, maniwala kayo, pwedeng-pwede itong gamitin din kahit saan po kayong pumunta. Oh, kahit na sa business po ninyo, kung may mga personal business kayo or kung may mga ano, may mga organization kayo na binubuo, pwedeng-pwede po ito eh. Okay, bakit? Kasi pag-uusapan po natin, okay, derechahan, okay, eh yung sinasabi po na 5 fingers. Okay, so sabi ko kanina, no po, yung may mga records, no, paulit-ulit na lang ito. Tama? Opo, paulit-ulit lang ito, no? Iba-iba lang speaker. Iba-iba lang, may maganda, may gwapo, di ba? So, iba-iba, no? May matanda, may bata. By the way, I'm 55 years old na po. Yeah, batang-bata pa, di ba? No? At bakit ko ginagawa si Unified? Sabi ko nga, answer prayer ako. Ito po ay bigay sa akin talaga ni Lord. At talagang napatunayan ko yon na blessing kasi kasama ko po buong pamilya ko dito. No, we're doing this business as a family. No, kasama ko yung wife ko, kasama ko yung anak ko, kasama ko pati lahat ng anak ko rito kasama. No, may anak ako si Joshua na andun po sa Haber siya. At hindi lang yon, kasama ko rin ang mga member ko rito sa church. Di ba? Hindi ako nahiya. Bakit? Kasi tatlo lang naman po ang parameter ko pag papasok ako sa isang negosyo. Eh sana ito ay maging bahagi din sa inyo pagka papasok kayo sa business na ito. Ano 'yon, 'di ba? Kailangan legal, 'di ba? Kailangan ethical, kailangan moral. No? Ito ay legal kasi bakit? Kasi nandiyan naman ho lahat ng ating mga registration, no, 'di ba? Moral siya kasi bakit nakakatulong? Ang prinsipyo kasi ng business na ito, the more you help people, the more you earn. Tama? So, sino sa inyo rito ang gusto tumulong? Yes, di ba? Lahat tayo. So, tulungan natin ang sarili natin. No? Kasi habang tinutulungan natin ang sarili natin, nagkakaroon tayo ng power to help more people. Tama? At kapag tayo ay nakatulong na sa isang tao, actually, napakadali lang talaga niya eh. No? Kasi dalawang tao lang naman tutulungan mo. Kaya lang, hindi mo lang alam kung sino yung dalawa na yun. No? So, doon sa mga nasa Zoom, hello, good morning, good afternoon, good evening po, saan man pong dako kayo. No? Samahan po ninyo kami rito sa ating pong opisina and hope to see you ho. Ayan, sa ating pong anniversary. Ayan, So, yun lang yun. Kailangan isa puso. Kasi itong 5 fingers po na ito, binabagsak po ito dun po sa ating sinasabing skills. Diba? Tinuturo natin ito. At itong skills na ito, mga partners, marami po yan, maraming klase ng skills. Pero ang pag-uusapan po natin is about networking. Okay? Kasi bakit? Kasi, networking. Ayan. Okay? So, tama ba? Ayan. Networking. Ayan, pag-usapan. Kasi, when we talk about skills, marami yan eh. Diba? Halimbawa, ikaw ay sports-minded o ikaw ay athlete. Ibang skills yun. Diba? Pero, part nung sa skills na yun, kailang i-develop mo talaga yung sarili mo para maging champion ka, para maging winner ka, para maging mahusay kang athlete. So, kung naman ay estudyante, ibang klaseng skills din. Ang magmo-motivate sa'yo. Kasi lalo kung ikaw ay scholar, di ba? Kailangan i-maintain mo yung grade na hindi bababa, di ba? Sa 2. 2.0. Hindi dapat tataas pala siya. Kailangan doon ka pababa hanggang ma-perfect mo siya sa 1, di ba? So, ibang-iba, Now, dahil nasa business tayo, napakahalaga, okay, na meron tayong konsepto, kasi system na siya, na susundan na lang. Anong gusto nyo? Yung gagawin mo pa o yung gawa na? O, di ba? So, kaya po ito, dahil mag-11 years na yung company, 11 years na rin ho itong ibinabagsak. 11 years na rin ho itong itinuturo. At sa aking buhay, wala pa ako sa Unified, isa na rin ito sa bahagi ng aking buhay. Kasi itong skills na ito, kahit sa amin sa church, pinag-uusapan ito. Paano ka mag-i-evangelize, yung mga effectivity, yung mga paano ka mag-win ng soul, pinag-uusapan po namin ito. Pero because we are in networking business, tanong, maganda ba networking? Yes, di ba? Pero sa labas, negative. Di ba? Pero, we can consider this part as entrepreneur. Tayong lahat na nandito ay mga entrepreneur. Tama? Mga negosyante. Merong estudyanteng negosyante, merong, di ba, mga iba't ibang status. Pero iisa ang negosyo na pag-uusapan natin dito. No, kaya sa team po natin, sa team ambassador, halos lahat nandito. Isa lang naman yung gusto natin, ma-develop ang bawat isa na maging speaker ka. Okay? Yun po yung gusto natin. Yung skills na ito, palalalimin natin, paghuhusayan natin, pagbubutihin natin kasi time will come, okay, ikaw ang isa rito na magtotok. magtuturo. Gusto nyo ba yun? Yes! Diba? Hindi yun madali. Partners, hindi yun madali. No? Kasi kahit nga ako, kinakabahan pa rin hanggang ngayon. Eh. No? Matagal na tayo sa industriya na ito, marami na tayong napatunayan sa industriya na ito, pero pag tumayo ka sa harapan, isa pala yun na nakakakaba. Di ba? Pero pag nabigyan ka ng opportunity, kapag nabigyan ka ng chance, di ba? Grab it. Di ba? Kasi bakit? Kasi yun na yung start na meron ka ng kakayahan. Kasi bakit? Hindi naman agad-agad malaki eh. Kasi tandaan po ninyo, no, itong pag-usapan natin ito po ay nakaprocess po siya. Okay? Ipaprocess natin siya kahit sa isip natin, okay? Dadaanan talaga natin siya. Proseso kasi siya. Proseso siya. O ano ba yung mga 5 fingers na binabanggit sa network? Kailangan matuto ka dun sa prospecting. Tama? Prospecting. Okay? Pangalawa, ano pa? Kailangan matuto tayo dun sa invitation o inviting. Okay? Pangatlo, presenting. Tama ba? Tapos, ano pa? Closing. Ayan, lahat po ng ito, mga partners, hindi siya madali. Process siya. And, yung pang-lima, follow-up. Okay? Yan po yung pinag-uusapan dito sa 5 fingers. No? Lahat dito, mahaba ito. Hindi ito nakukuha basta-basta, no? Kasi aarali mo talaga eh. Mamomrospect ka. Okay, mag-i-invite ka, mag-present ka, magko-closing ka, magpa-follow up ka. Nako, napakabigat to yan. Para maging mayaman, ito ang tanong. Gusto nyo ba talaga maging mayaman? Taas ang kamay ng gusto yumaman. Ayan, di ba? Bakit gusto mong yumaman? Di ba? So, lagi-lagi, dito sa networking, lagi-lagi pinag-uusapan, bakit? Why? Kasi ito yung reason mo, bakit mo siya aaralin? Ito yung reason mo, bakit mo siya gugugulan ng pansin? Ito yung reason mo, bakit talagang magbababad ka? Kasi mahirap mag-prospect. Mahirap po ito. No, marami sa atin, dito pa lang sa prospecting, failure na eh, bagsak na eh. Pinapagawa ni upline, gumawa ka ng 100 prospect. Isulat mo yan sa notebook. Ang daming best mo na narinig yan. Pero ang tanong, meron na ba tayo nun? Diba? Marunong na ba tayong mag-identify ng ating mga prospect? No? So, bago natin to pag-usapan, mga partners, nais ko pong dalin muna tayo dun sa dahilan bakit natin siya gagawin. Kasi po, hindi po siya talaga madali. Oo, madali siyang sabihin, madali siyang ituro, pero in actual, mahirap siyang gawin. No? Kung hindi po natin bibigyan po ng malalim na dahilan itong ating pag-unified. Unang-una, lahat po tayo rito namuhunan, tama? Magkano ba ang pinuhunan natin dito? Okay, sa Unified. Di ba? Malit lang naman eh. Okay? 14,998 lang naman eh. O maaring nag-16,998 ka, maaring nag-18,998 ka, di ba? O maaring nag-2 heads ka, nag-3 heads ka. Pero alam nyo ba, sa almost 11 years ng network na ito, ng Unified, hindi naman lahat tumuloy eh. Di ba? Hindi lahat naman naging successful. Diba? Pero nagtutuloy-tuloy ang kumpanya. Kaya sabi sa akin nung may-ari, ni Press Money, sabi niya, pare, hindi ito madali. No? Kasi siguro yung iba, alam nyo na yung kwento, no? Yung aking pong storyline, paano ako napunta sa Unified. Doon sa mga nasa Zoom, doon sa atin nasa FB Live, may angel talaga tayo. Meron talagang gagamitin si Lord para malaman natin si Unified. And isa sa dapat nating pasalamatan yun kasi yung opportunity dumarating dun sa panahong hindi mo inaasahan. Kaya ang dapat mo talagang gawin, mga partners, dito sa proseso, kailangan lagi ho tayong prepare. Meron tayong preparation. Oh? Tama ba? Preparation. Meron tayong paghahanda. Kasi hindi mo alam kung kailan darating yung opportunity. So ako po, Because pandemic yun, ano, alam natin, ang hirap ng buhay natin. Lahat tayo tinamaan ng pandemya, di ba? Talagang hirap. No? Hindi mo alam kung akala ko 2 buwan lang yun, 3 buwan lang yun. Pero umabot na ng taon. And even up to now, di ba? No, hindi natin alam kung ito pa ay mauulit, ano, or magkakaroon pa ito ng extension. Pero apektado talaga lahat tayo, and honestly, financially, apektado tayo. Tama? Pero yung mga nandito sa ganitong negosyo, ano, ho, sa akin nung pag-observe, sa akin nung pag-research, ano, ho, kasi wag na tayong lumayo, kay press money na lang. No, lagi niya sinasabi, pare, yung na-accumulate ko sa network industry, pare, hindi na kayang ubusin ng pamilya ko. Apo, inilibot niya ako doon sa ilang mga properties po niya. Okay? Sabi niya, pare, dito lang. Hindi na kayang ubusin ng mga anak ko. Bakit? 2 lang naman anak niya, di ba? Ano? Pero, bakit ba ako nagtutuloy? So, totoo lang, hindi ho madali ang network, hindi ho madali ang kumausap ng tao, hindi ho madali ang gawin itong negosyo na ito. Pero dapat may motivation tayo, bakit natin siya ginagawa? Kasi kung wala kang motivation, kung wala kang deepest why, okay, wala kang dahilan, partners, maaring nainganyo ka lang, maaring nayaya ka lang, maaring ikaw ay, okay, napilitan lang. Maaring hindi ko alam kung ano yung nag-drive sa'yo, bakit ka sumali sa Unified. Pero kung hindi mo aaralin ito, kung hindi mo pupusuan ito, maniwala po kayo, sa hirap ng negosyo na ito, bibitaw ka rin. Katulad ng nangyari sa marami. Pero ayaw natin mangyari yon, tama? Kaya sa team po namin, ano, sa team ambassador, pumipili talaga ako ng mga general ko. Hindi mabilis. Ano, pero pandemic time, nakakabuo kami ng team. Hindi madali po yun. Ano? Pero unti-unti, nakakagawa ng grupo. Tama? Kasi ang concept po ng business natin, dapat paghandaan natin, unang-una, ikaw. Dapat maging ready ka. Okay? Dapat ready ka dun sa proseso na gagawin mo kasi ibang-iba to dun sa ginagawa mo sa buhay mo. Ibang-iba to dun sa negosyo mo. Ibang-iba ito dun sa, okay, sa dati mong, okay, kalagayan. Ipoproseso mo talaga yung sarili mo. Ihanda mo talaga yung sarili mo. Kasi bakit? Bago ka bigyan ni Lord ng malaking network. Tandaan po ninyo, ha, network. Ibig sabihin ng network, maraming kang tao, okay, under you. Pag marami kang network, siyempre, malaki din yung iyong income. Tama? Bago ibigay sa'yo ni Lord, yung malaking network at yung malaking income na yan, ikaw mismo, kailangan maging handa ka. Dun sa proseso. Bakit? Kasi ito po, itong 5 fingers na ito, dadaanan mo talaga to. Walang nagtagumpay sa ganitong negosyo nang hindi po ito na perfect. You need to master it. Kailangan natin ito kasi bakit? Hindi pwedeng si upline lagi yung ano, gagawa nito para sa'yo. This is your business. This is my business. Tama? So, itong prospecting, inviting, presenting, closing, and follow-up, ikaw yan. And always remember that sa ating pong business na ito, sasalihan tayo ng mga tao because of you. Not because of Unified. Di ba? Because of you. Maraming mga tao sumasali kasi naandyan ka eh. Kasi alam niya, kaya mo siyang tulungan. Kasi ready ka na siya ay tulungan. Tama? Di ba? Yun naman ang sinasabi natin, ma'am, pag sumali ka rito, tutulungan kita. Paano mo siya matutulungan kung hindi ka handa? Di ba? Paano ka magkakaroon ng malaking network at malaking income kung hindi ka handa? Hindi ko mo sumali po tayo sa Unified, whatever, ano, 15 accounts kayo, 31 accounts kayo, ilang laki ng accounts or dami ng accounts meron tayo, kahit isa lang account yan, ang pinapangako ng company, okay na ba sa inyo yung 2.7 million? Yes. Isang buwan? Yes. Pwede na yan? Pwede. Di ba? Sabi ko nga sarili ko, kahit na 10% na lang eh. Nasa Pilipinas, kikita ka ng 270,000 a month. Malaki. Diba? Ibang-iba kasi bakit? Sa employment magkano? 20 mil? 30,000? 50,000? Hindi ka susweldo rito sa Pilipinas ng ganito. Buwan-buwan. Kahit sa abroad. Hindi ka kikita nito. Nasa magkanong kapital? Kaya nga maraming, wow. Diba? Kasi yung konsepto ng business, mga partners, kailangan mong kumita ng gantong kalaki, ang puhunan mo, malaki rin. Di ba? Malaking puhunan ang kakailanganin yan. Dito, kaya ito po yung puhunan talaga natin. Kailangan ma-master natin tong skills na ito at mag-aabot ito or mag-focus ito sa'yo ng time. Kasi paulit-ulit, hanggang mag-invade sa puso mo, hanggang maramdaman mo sa sarili mo, eto na yung aking buhay. Diba? Yun eh. So madali lang ito. Maniwala po kayo, pero guys, sasabihin po namin sa inyo, ikaw pa rin ang gagawa nito. Oo, isa lang mamaster mo dyan. Kasi bakit? Dito sa business natin, di ba teamwork? Teamwork naman eh. Pag sumali ka, tutulungan ka namin. Pag sumali, di ba, tulungan tayo. Doon sa team namin, talagang isa-isa ko, sige nga, tumayo ka dyan. Tignan natin. Kaya mo na ba? Paano ka namomrospect? Paano ka nag-i-invite? Paano ka nagpipresent? Di ba, kailangan may practice mo yan eh. Alam nyo, marami po kasing misconcept, na pag sumali ka agad mag-invite ako. Di ba, excited? Di ba, yun naman ang gigil sa atin? Pag-payin, mag-invite. Alam nyo, sa totoo lang po, ako 1 year and 6 months na po dito sa Unified. Sabi ni Pres sa akin, pare, aralin mo muna. Huwag ka muna mag-imbita. Aralin mo muna. Totoo yun. May experience na ako sa network. Kilala na ako na may-ari sa network. Nakaka-build ako ng grupo. No? Pero, aralin mo to. Alam nyo ba, meron akong sinama rito isang grupo malaki? Magbibigay na ng credit card, sasali na. Pinigil pa ni Pres, sabi niya, aralin nyo muna. Hindi tuloy na pay-in. 7 accounts na yun. Pero napag-isip-isip ko, tama naman eh. Bakit? Kasi kung sumali yun dahil nainganyo lang, dahil na-power lang, doon sa pandemya na yun, baka sinisisi na nila ako hanggang ngayon. Oh, totoo po yun. Kaya hindi ako nagmamadali. Ang sinabi lang sa akin ni Pres, pare, ang gusto ko lang makausap, pamilya mo. Kasi sisimulan natin to ng tama. Di ba gusto natin ang negosyo natin nasa tama? O, totoo po yun. Kasi ako, pro ko sa tama eh. Pastor nga ako eh. Hindi ako nahihiyang tawagin pastor. Dito po sa Unified, ako yung pastor. Di ba? At marami ako mga downline, puro mga pastor. Yeah, puro mga pastor. Karamihan ng akin general, pastor. Oo, may kakayahang may leadership, may kakayahan, may attitude, may willingness. Pero hindi lahat to ng pastor, madaling pasunodin. Napo, ang dami ko na napresenta ng mga pastor. Titignan ka mula ulo hanggang talampakan. Susundan ka kasi nila eh. Kaya nagugulat na lang sila pagka pupunta ako sa meeting, naka-Eco Sports, di ba? Wow, tapos susunod na meeting, naka-Starex naman. Di ba? Susunod na meeting, naka-Innova naman. Pare, big time ka na. Doon lang sila napapasali. Kasi bakit? Kasi to cease to believe. Di ba? Yun po yun eh. Pero once na nakuha ninyo, kayo po na may makilala na mga church leader, mga pastors, or mga nasa simbahan, wag ko kayong mahiyang sharean sila. Apo, huwag kayong mahiyang sharean sila. Kasi bakit? Hindi ninyo alam, baka eto na yung matagal nilang ipinagpe-pray. Di ba? Kasi bakit? Nagpe-pray kami. Nagpe-pray kami ng opportunity, nagpe-pray kami ng blessing, nagpe-pray kami ng success. So baka eto na. So ang gagawin nyo lang, imbitahin nyo, pakausap nyo sa amin, pakausap natin sa lahat ng mga top earners dito. Then, leave it to God. Ako po, pag lagi, tuwing umaga, pwede nyo akong sundan sa aking FB, FB Live. Every morning o yan. Meron akong devotion doon, 30 minutes. From 6 to 6:30. Check nyo lang yung aking account. Nag-start to yun mga magti-3 years na araw-araw. Mula nung nagpandemya. No, kasi naisip ko noon, paano ko maaabot yung mga tao ko? Paano ko maaabot yung mga member ko? Paano pandemya? Bawal lumabas. 'Di ba? So through FB, 'di ba? At sigurado sa atin naman na marami napapasali because of FB, 'di ba? Because of online. So yun na rin yung sinabi ko. At every morning, part ang unified sa prayer ko. Honestly, bakit? Kasi alam ko, blessing ito. Kayo ba, naniniwala blessing ito? Yes! Pasalamatan natin si Lord. Yes, blessing ito. Nagbabago ito ng buhay. Nakatutulong na malaki ito. Ano, doon sa mga nasa online, alam ko, mahirap din ang inyong sitwasyon. Nahihirap niyong gawin ito dahil siyempre nasa work pa kayo. Pero pusuan niyo lang. Kasi bakit? Para kumita ka ng 2.7 million, ang kailangan mo lang naman talaga 2. Doon lang magsisimula doon sa 2 na yon. Pero yan 2 na yan, okay, makukuha mo yan kapag handang-handa ka na. Kailangan mo mag-prepare, kailangan mo maging handa, kailangan mong, okay, manalangin, kailangan mo talagang iluhod dyan kasi marami kang kakausapin dyan, marami kang po-prospectin dyan, marami kang iimbitahin dyan, marami kang presentation gagawin dyan, marami kang closing na gagawin dyan, pero ang tanong, sasali ba sila? Tama? At kung sumali man sila, sila na ba yung 2 mo? Sila na ba yung agila mo? Diba? Kaya huwag kayong ma-disappoint. Kasi ang dami ritong discouragement, ang dami ritong, 'di ba? Disappointment, ang dami ritong rejection. 'Yun po 'yun eh. No? At hindi ko alam kung ano naglalaro sa isip niyo kasi bakit? Kasi pag nandito ka sa Unified, grabe ano, talagang eto lang yung kumpanya o yung ganitong klase ng negosyo na ang pag-uusapan lang talaga dito sa proseso ng ginagawa mo dito sa iyong kapital na 4998. Ang pag-uusapan lang naman talaga diyan, mga partners. Pangarap mo eh. Tama? Yan lang naman eh. Paulit-ulit yan. Pangarap, pangarap, pangarap. Diba? Pag nandito ka sa Unified, pawir na pawir ka. Pero pag nag-iisip ka na, totoo kaya matutupad yung pangarap? Yung guest ko hindi nga dumating. Inindian ako. Diba? Tapos pagdating mo sa bahay, tuyo na naman. Bira. 2.7 million. Grabe, paulit-ulit, paulit-ulit. 2.7 million pagdating sa bahay. Itlog na naman. Diba? Bilog-bilog, di ba? Di ba? Totoo naman yun eh. No, kaya it will not happen overnight. Hindi ito mangyayari mga partners ng agad-agad. Ano? 11 years na ang company. Wala naman nakakumita na nito eh. Siguro yung mga multiple accounts, siguro yung madaming accounts, pero yung perfect account, yung isa lang, siguro wala pa eh. Tama? Baka ikaw pa lang. Di ba? Challenge yun! Di ba? Challenge yun! Di ba? Kailangan challenge mo yung sarili mo. Kasi bakit ikaw gagawa ng pangarap mo rito? Yung check na binibigay ni Unified, blanco yun. Magkano ang gusto mong ilagay doon? Okay, naka-base yun, okay, sa dami ng presenting, sa dami ng prospecting mo, sa dami ng invitation, sa dami ng presentation, sa dami ng, okay, taong kakausapin mo doon, dito. No? Kaya dito, mababago talaga yung buhay mo. Magiging busy ka sa una, okay lang naman eh, di ba? Kaya sabi ko sa family ko, huwag niyo muna akong hahanapan ng malaking resulta. Kasi bakit? Kasi sa pagbibuild ng, di ba, ng pundasyon, wala naman agad nakikita ang building eh. Di ba? Anong ginagawa mo? Naghuhukay ka palalim. Hinuhukay mo at doon sa paghuhukay mo, di ba? Lagi ko sinasabi, doon sa proseso ng pagtatayo ng iyong pangarap, kung ganyang kalaki ang iyong building, okay? Yung lalim ng pundasyon, mga partners, ganun din po kalalim. Ito yung uhukayin mo. Gaano kalalim yan? Anong mga bato, anong mga nakahadlang dyan para hukayin mo siya? pero naniniwala ka, soon, okay, it will rise. 20, di ba? Story building. Ano? Nasa sa'yo yun. Kaya yung pundasyon mo dito, dapat talaga palalimin. So ito po yun, mga partners. Yung skills. Pero bago ka talaga gumaling, ano, bago ka talaga gumaling, kasi ako naniniwala sa pastor, pagagalingin ka talaga ng Lord dito. Lalo-lalo na kung mabuti ang ugali mo. Tama? Kasi bakit? Kasi yung mababait, yun po yung pinagpapala. Yung may mabubuting puso. Diba? Tanong, mabuti ba puso mo? Yan, di ba? Oh, kasi ako po, sa tagal ko na sa network industry, marami dito kumita pero nahiwalay, nasira ang pamilya, okay, nagkaroon ng ibang relasyon, ang dami. Kaya nung ako po bumalik sa network, sabi ko, sisimulan ko talaga to kasama pamilya ko. Kasi ang lakas ng temptation. Imagine mo, may pera ka. Ano? Alam nyo, naranasan ko po sa network na hindi na ako nagwa-wallet. Oh, siguro iba sa inyo nakaranas na rito. Yung ang pera mo nakalasti na lang. Diba? Kasi dito sa network, mararanasan mo yung check-in mo rito linggo-linggo. Hindi mo pa nauubos yung check-in mo nung Friday, may susunod na naman Friday. Diba? Hindi mauubos. Kaya hindi na pwede sa wallet eh. Hindi na cash eh. Imagine mo, mag-check-in ka lang dito ng 50,000 a month, o a week, maubos mo na yon? Diba? Hindi mo kaya ubusin yun. And next Friday, may 50,000 na naman. Diba? Next Friday, may 100,000. Diba? Eh, paano kung 2 million, 2.7 million? Isang buwan. Diba? Hindi mo kayang i-wallet yan. So, naranasan ko po yun. Pero, pag may marami kang pera pala, ang lakas ng temptation. Opo, itong mga bagay na ito, mga patid, itong mga bagay na ito, ano ka dito? Ano, magiging kampante ka na lang. Parang alam mo yun, may pera naman ako, hindi muna ako mag-prospecting, hindi muna ako mag-i-invite. Parang nagiging complacent ka. And most of mga naging top earners, okay, nawala rin because hindi nila pinagpatuloy. Alam nyo, it's a continuous. Kumikita ka, kasi nga proseso eh. Kumikita ka na, palaki ng palaki, palaki ng palaki, pero gagawin mo siya habang nagne-network ka. Diba? Parang ginagawa mo lang siya pa isa-isa ngayon, oo. Pero susunod yan, sa susunod na buwan, maaring dalawa na, isang pamilya na. Yung tutulungan mo kasi rito, mga partners, para makabuild ka ng malaking network, ay malaking grupo. You need to build your kingdom, your empire, ano, sa mas malalim na pundasyon. Kaya kung hindi mo pa ito napapagsak, sinisimulan mo pa lang, okay lang yan. Pero kailangan madaliin natin. Kasi bakit? Kasi ikaw ang gagawa nito. Tama po? So kaya po, sa mga bago pa lang sa Unified, okay lang yan. Ako nga o, 1 year and 6 months na rito eh. Oo. Hindi pa naman ako nag-expect ng sobrang laki. Okay, kasi ang aking goal dito ay 3 to 5 years. Kasi pansinin niyo yung mga top earners natin, 'di ba, nagte-testimony sila na after 3 years, after 5 years, eto na sila, 'di ba? Hindi naman agad-agad eh. Kasi nga magpapalalim ka ng pundasyon mo. At sa dami ng kumakalat, ano, na mga scam diyan, 'di ba? Pati tayo nadadamay. Ang ganda-ganda ng i-offer mo, pero parang, di ba, naku-question mark ka. Kaya hindi talaga madali. Makakaranas ka talaga dito ng discouragement. Makakaranas ka talaga dito ng, okay, mga disappointment. Pero ano ba yung nagdadrive sa'yo? Di ba pangarap naman? Pangarap. Mamaya po, ako pa rin yung speaker. Ano talagang ano ko na, pinackage ko na. Ayan, doon sa system day namin. Ewan ko, nagka-tiyempuan lang naman. No, pag-uusapan natin naman, centering lang yun. Oh, pero madali lang yun. Ano ho? Pero kailangan pusuan mo. Anything na gagawin natin dito sa Unified, kailangan kasama puso. Kasi mapapagod ka, magagastusan ka, mauubusan ka talaga eh. Marami kang iiwan. Alam nyo, pagdating dito sa prospecting, dito, marami na agad nagpe-fail dito. Sabi ni upline, gumawa ka ng prospect list. Tama? Prospect list, isulat mo lahat ang mga names nila. Okay? Lagyan mo sila ng ano, ng remarks, okay? At isulat mo 100. Sabi ni upline, 100. Sulat mo. Nakagawa na ba tayo nun? Ay, ako noon una, gawa ako. Lahat ng pangalan naisip ko eh. Kasi sabi ni upline, pag chinik eh. Pero ang tanong, inimbita mo na ba sila? Okay, na-qualify mo ba? O baka sinulat mo lang? Okay, baka sinulat mo lang tapos hindi mo naman inimbita. Baka hindi mo naman kinwalify na siya pala ay ano, nagmamadali. Kasi pag magpo-prospecting tayo, tandaan po natin, hindi siya madali ah. Pero hinahanap natin dito mga partners, okay, sa lahat ng ito, yung sasali. Huwag mo na siyang gawin kung hindi lang ikaw nakamotivate na siya ay pasasalihin. Diba? Kasi, ubus ka rito eh. Oo, ubus ka rito. Maniwala ka, prospecting lang. Doon naranasan ko kaya, kalahating araw. Hindi ko ba kumpleto? Susulat ko na lang eh, pero hindi ko ito maimbita eh. Buti nga ngayon, madali na lang eh, kasi pwedeng online. Diba? Pwedeng Facebook. Pero dati kasi, talagang pupuntahan mo pa. Talagang sasadyain mo talaga, diba? So, pag pin-prospect mo siya, parang hindi ko to kayang puntahan, parang hindi ko to kayang tulungan, parang hindi ko to kayang balik-balikan. So, wag muna siya. Hanggang sa to the point na matututo ka ngayon yung spiral. Alam niyo yung spiral? Okay, magsisimula ka doon sa bahay mo, pinakamalapit na bahay mo, yun, hanggang sa lumalaki yung cheque mo, nakakapunta ka sa iba't ibang mga lugar. Opo, matututunan mo talaga siya, pero ikaw mismo ang didiskubre. Kasi meron naman talaga dito ngayon, napakabilis, ang galing nila sa online, tama? Grabe! No, kaya yun, minamaster din po natin yun. Okay, tinuturo din natin yun. Okay, so bakit ka mamomrospect? Kasi para may ma-invite ka. Di ba? So kailangan, pag ma-prospect ka, okay, dun sa iyong prospect list, okay, dun sa iyong list, kailangan na-identify mo na yung sinasabi nating man. Ano ba yung man? May money, may authority, may network, or may needs. Tama? Kailangan identify mo, ay, si ganito, kaklasiko, okay? May pera siya, kagagaling lang, galing Saudi. Diba? So, may pera siya. May authority siya. Kasi bakit? Kasi siya yung decision maker doon sa pamilya niya, doon sa buong pamilya niya, doon sa angkan niya. At may needs. Kasi baka hindi na siya babalik ng Saudi. So, may pangailangan siya. Kailangan hindi maubos yung pera niya. So, doon lang. Papasok siya doon sa, okay, kinukwalify mo na siya. Kasi napaka-importante po sa business natin, marunong ho tayong mag-qualify ng ating iimbitahin. Hindi ho pwedeng imbitahin ng imbita. Diba? Kasi sa prospect, ang dami eh, no? Mamamlayers ka. Tandaan ho ninyo, we cannot judge anyone. No? Don't prejudge. So don't, ang tawag doon, no? Huwag nating husgahan yung mga tao. Ay, hindi to pwede. Mukhang baserero to. Mukhang tambay lang to. Wala tong kakayahan. Wag po. Alam nyo bakit? Kasi hindi mo alam, baka ito na nga yung pinagpe-pray niya. Diba? Sa hirap ng buhay, sabi ko nga ho sa inyo, kapag meron na siyang reason para mag-unified, kapag nakita niya, okay, si Unified, kasi pwede naman nilang i-check eh, no? Sa FB lang eh, sa YouTube lang eh, ano? Sa Google lang eh, pwede lang i-check si Unified eh. Diba? Kahit nga ho magbabasura, merong cellphone eh. Tama? Kahit nga tricycle driver, may cellphone din eh. Diba? So, pwede nila itong i-check agad-agad. Eh, ikaw yung naka-invite. Hindi mo alam. Sa ganitong negosyo, ang dami na nating narinig ng mga testimonies na siya po ay dating guardia, na siya ay dating, diba, janitor, na siya ay dating tricycle driver, pero milyonaryo. Successful. Diba, ang daming sasakyan, ang laki ng bahay. Nag-a-abroad, wow, ang sarap ng buhay. Diba? So, hindi natin pwedeng husgahan ng isang tao. Tandaan po natin, tanging ang nasa taas lang, ang nakakaalam dun sa kakayahan ng bawat isa. Kasi siya naman na nagbigay niyan eh. Tama? So, ikaw ngayon, kaya nga, pinili ko po doon sa team namin, ambassador, Kasi biblical yan eh. No? Talagang tayo tagapagdala ng kapayapaan. Tayo tagaminsahin ng kapayapaan. At siyempre, naniniwala tayo na napakahalaga sa buhay ng isang tao ang pinansyal. Tama? Hello? No? Pero wag mo lang siyang gagawing Diyos. Oo, marami nami-misinterpret kasi tulad sabi ko ng mga kaibigan ko, Pastor Kay, dapat full-time ka sa church. Dapat, sabi ko, alam mo, nung nagpastor ako, hindi ko naman hinahanap sa church yung pera eh. Ang hinahanap ko sa church, si Lord. At si Lord ang magbibigay nung pera. No? Nagpastor na po ako, talagang alam nyo, nakakatuwa kasi bakit? Yung blessing ni Lord nanggagaling kung saan-saan. Di ba? Kaya nung tanungin niyo yung wife ko, no? Tanungin niyo yung mga anak ko, lahat to sila na pag-aral ko sa biyaya ng Diyos sa pamamagitan lang ng network. Wow. No, po. Networking lang. No? Kaya nga kami ni Pres nagkasama sa network. Eh. Na-identify niya ako noon, leader niya ako noon. Pero idolo na namin talaga yan, noon pa man. No? Mayaman, marami na siyang resulta that time. So, nakita ko eh. May pera. Di ba? Nakita ko eh. Ano? Kikita ka talaga ng malaki. Kaya lang, aralin mo talaga. Kasi ang sikreto po nito, partners, ano? Sikreto po nito, mga upline, is yung knowledge mo. Gaano kalalim yung knowledge mo. Ito po yan. Ito yung pundasyon natin. Okay? Kaya yung skills, okay, napaka-importante ho niyan. Ito yung iyong knowledge. Okay? Yan po yun. Malalim. Mas malalim ang knowledge mo, mas malaki yung building na itatayo mo, yung empire na itatayo mo. Pero kung mababaw ka lang, wala lang. Di ba? Kaya, you need to identify, ano ba yung nagustuhan mo kay Unified? Services ba? Products ba? O yung kitaan? Kasi the more na ikaw ay namoprospect, pinag-aaralan mo na rin siya. Okay? The more na ginagawa mo ito, inaaral mo na rin siya. Ano kaya magugustuhan niya sa pag-alok ko? Kasi di ba, kahit na mga ahente, ginagawa naman yan. Di ba? Kaya lang network ko tayo eh. Ulitin ko, sa network, okay, chance lang natin ito. Bakit? Maliit yung kapital, pero pangarap ang pag-uusapan. Saka nakakita, okay, na yung pangarap, nakuha sa mabilisang okay, pag-iimpleyado. Di ba? Nandito lang sa network yung exponential growth eh. Nandito lang talaga yung sa una, mahirap, sa una, maliit, sa una, di ba? Hindi madali. Pero the more na lumalalim, the more na dumadami, the more na tumatagal, the more na bumabaong ka, lumalaki, lumalaki, lumalaki. At the more na nakakapag-develop ka ng mga leaders, ang dami ng mga leaders, kung saan-saan ang lugar, the more na lumalaki yung kita mo. Tama? Yun yun eh. Kaya huwag kang magtaka. Kung ikaw eh, nagsisimula pa lang, okay lang yan. Aralin mo lang mabilis. Kaya nga meron tayong mga ginagawa dito sa office na papirmahan, di ba? Ilang trainings, ilang meetings, ilang seminars, ilang attend. Kasi bakit? Kasi kailangan natin yun. Pero kung hindi mo siya gagawin, don't expect nakikita ka ng malaki rito. Maniwala po kayo, hindi ito madali. Hindi ito madali. Sabi nga ni Pres Manny, pare, mahirap to. Kaya sasabihin ko sa'yo, mas mahirap ginagawa mo. Bakit? Kasi yung binagawa mo, pastor ako eh, di ba? Ang ginagawa mo, salvation, pananampalataya, itinuturo mo. Di ba? Langit, asan ang langit? Di ba? Faith yan, faith. Hindi nakikita. Pero inaasahan mo. Pare, dito pangarap. Ano ba yung pangarap natin? Di ba? House and lot. Tama? Car. Okay? Ano pa? Savings. Okay? Di ba? Travel. Di ba? Yan naman eh. Alam nyo, kagagaling lang ho namin sa Boracay. Okay? Di ba? Sarap naman ang buhay namin doon. Yung amin noong 3 nights and 4 days, naging 8 days. Di ba? Ang sarap! Di ba? Pangarap mong pumunta sa Boracay. Nung nasa Boracay ka na, pangarap mo nang umuwi. Diba? Kasi namimiss mo na yung aso mo, namimiss mo na yung anak mo. Diba? So, grabe. Pero alam nyo, sarap ng buhay namin doon. Kasama ko yung anak ko, kasama ko yung asawa ko. Okay, nandun kami with top earners, nasa close to 50 kami. Wala kaming ginastos. Libre lahat. Diba? Kaya nga ho, medyo lumaki ng kauntitian ko dun eh. Diet ako eh. Sabi ni Pres, oh, low carb tayo, low carb. Pero, buffet naman ang pinapakainan mo sa amin. Diba? Eh, yung mga hindi mo nakakain, kakainin mo talaga. No? Kaya yung mga spaghetti, next week na lang yan. Yung mga chicken, next week na lang yan. Yung kakainin mo doon, mga hindi mo nakakain eh. Sarap ng buhay po namin doon. Talagang grabe si Unified. Napatikim ka agad yung ganung. Diba gusto niyo yun? Magkano yung travel? Alam nyo, tandaan po natin, parang kasi itong skills na ito, totoo lang naman po, pasok na pasok ko yan talaga. Kasi na yan eh, talagang huhugutin mo talaga yan eh, pero kailangan mong hugutin dun sa, dahilan mo at dun sa pangarap mo. Oo, kasi bakit? Kasi, bakit gusto mo bang maging successful? Bakit gusto mo bang maging mayaman? Bakit gusto mo bang, matupad yung mga pangarap mo? Ang mamahal dito house and lot, magkano? 5 million? Diba? Cars, hindi ko alam po ilang cars ang gusto mo, pero siguro 2 billion. Diba? Savings, mas malaki, siguro mga 10 million. Diba? Travel, mga 2 million na lang. Kasi gusto mong ikutin ang buong mundo eh. Tama? Ang tanong, may passport ka ba? Wala pa eh. Pangarap lang muna, diba? Pinaghahandaan din yan, preparation, diba? Madali lang yan. Mag-apply kayo online. O magkano yan? Okay? Magkano? 19 million. Christ, ang laki niyan. Ang tanong, kaya mo bang kitain yan sa empleyado? Real talk. Diba? Mararanasan mo ba talaga yung travel sa empleyado? Diba? Kahit na meron kang pera, so totoo lang, mahirap mong gawin yun. Yung 3 days, yung 8 days pa, ay sigurado, you're fired, di ba? Sabihin ni boss. Di ba? Tama? Guys, 19 million. Yan ang pinag-uusapan. Eh, di lang yan eh. Di ba? Mas maaaring mas malaki pa dyan kasi bakit? Presyo lang yan ng isang kotse. Di ba? Kasi kung mangangarap ka, sabi nga nila, lakihan mo na. Kasi yun lang naman ang libre na ho ngayon eh. Dalawa lang naman ang libre ngayon. Alam niyo kung bakit? Ay kung ano yun? Una, hangin. Kaya lang, mahal na rin ngayon ang oxygen. Di ba? Yung pandemya, grabe, nagkakaubusan ng ano. Di ba? Hangin lang din yun. Di ba? Pero sa totoo lang, libre yan. Di ba? Okay. Pangalawa, pangarap. Di ba? Pangarap. Pero sa mga nasa employment, we are not against employment, pero apakahirap matupad yung pangarap sa mabilis na paraan. Diba? Kulang yung iyong buhay. Sa 19 million, diba? Na-compute nyo na ba yan? Guys, na-compute nyo na ba? Hindi pa eh. Gusto nyo compute natin? O, diba? Sino sa inyo nakakasave 10,000 a month? Savings. Ipon. Wala? O, huwag na tayong mangarap. Di ba? Kasi yung pangarap mo, mga partners, kukuhanin mo yan doon sa iniipon mo. Buwan-buwan. Iipunin mo talaga yan eh. So kung hindi ka nakakaipon ng 10,000 a month, nako, laking problema niyan. Pero bigyan natin ng computation, okay? Tinapunin nyo lang ha. 10,000 a month, okay? Tama? I-times mo siya sa 12 months, okay? Meron kang ipon na 120,000. Isang taon, okay? Isang taon. Sabihin na natin, anong edad mo ngayon? Basta na ilang taon ko na? 50! Ayan, medyo na alas stress na si Pastor. Diba? 50! Malapit-lapit na, hindi mo alam. Ayan. Sino ba mas bata? Heart, ikaw, ilang taon na? 19, yan, malapit medyo, malayo-layo pa. Yan. Isa pa. Si ma'am, ilang taon na po kayo? 34. Yan, si ma'am. Yan, 34. Tingnan po ninyo ah. Ito yung pinag-uusapan dito. Alam nyo bakit? Kasi sabi ko nga sa inyo, pusuan talaga natin. Pero paano natin siya mapupusuan kung hindi mo talaga, di ba, nailalabas talaga sa sarili mo? Kasi maaaring ngayon na nanggigigil ka lang, maaaring ngayon na-excite ka lang, okay? Pero ito talaga realidad to. Tingnan nyo ha, sinabi nyo na wala nakakaipon ng 10,000 a month. Pero subukan na lang natin. Ito po, sa isang taon, magtatrabaho ka, kasi employment, di ba? Magtatrabaho ka ng 30 years. O, wag na lang, 10 na lang muna. 10 years. Okay, magkano na ipon mo? 1.2 million. Nakatupad ka ba sa pangarap mo? Yes. Meron ka ba natupad sa pangarap mo? Wala eh. 10 years yan ha. Pastor, 60 years old ka na. Diba? Si Hart, 29 years old. Bata-bata pa, diba? Si Ma'am, 44 years old, diba? O, magdagdag pa ulit tayo ng 10 taon. 10 taon ulit. Okay? So, magkano siya? 2.4 million. Pastor, ilang taon ka na? Baka na kay Lord ka na yan. Di ba? Alam nyo, ito lang po eh, no? Sobrang bigat. At ito ay yung kung nakakaipon ka ng 10,000 a month. So, kung hindi ka nakakaipon, aba, mag-isip-isip ka. Pero sa Unified, pwede kang kumita ng 2.7 million a month. Ilang buwan mo matutupad yung pangarap mo? Pwedeng isang taon? Diba? Kaya oh. Kaya yung, alam nyo, yung 3 years mo rito, preparation, ito sabihin ko sa inyo, totohanan, huwag ka muna mag-expect na malaki ang kita mo. No, totoo yun. Honestly. Kasi bakit nagbibuild ka pa ng knowledge? Nagbibuild ka pa ng foundation? Nagbibuild ka pa ng network? At sa dami ng prospecting mo, sa dami ng ini-invite mo, sa dami ng pre-presentan mo, hindi mo alam kung sila yung agila. Hindi mo alam kung sila yung magpapalaki ng network mo. Diba? Kaya you need to identify. Kailangan nating araling mabuti siya. Kailangan nating pusuan talaga siya. Kasi bakit? Kasi hindi talaga siya madali. Tutukod ka rito. Alam niyo yung tutukod? Yung mauubusan ka. May downlines na nga ako eh. Okay, may motor eh. Naibenta pa eh. Nag-downgrade pa eh. Diba? May downlines ako rito. May kotse. Gusto kibenta eh. Ay, isang taon na. Bakit? Basta, nahuubusan na eh. Bakit? Okay lang yan. Bakit? Naglalagay ka ng foundation. Alam niyo po ba yung difference ng success at ng failure? Okay? Isang hibla lang ng buhok. Yung malapit ka na talagang magtagumpay. Okay? Yung biglang magkukwit ka. Yung biglang aayaw ka na. Kasi pagod ka na, kasi hirap ka na, kasi hindi mo na kaya yung pressure, hindi mo na kaya yung bigat yung problema. Ayaw ka talaga eh. Kaya alam nyo, lagi nababanggit dito sa network, okay? Dito sa, ito kasi, alam nyo sa totoo lang, ito pong sikreto natin. Ito. Kapag ito po talaga na master ninyo, alam nyo, iyan na magmo-motivate sa'yo. Yan talaga. Kasi ang goal nito, pay-ins. At pag may pay-ins ka, di ba may kita? Di naman tayo nagsasama-sama rito ng saya-saya lang. Ang gastos kaya. Tama? Ang gastos. So, kailangan may pains ka. Kasi pag may pains ka, may possible, meron kang makukuwang leader. Possible yun. Hindi ka pa nakakasigurado. Diba? At ang dami pong haharapin. Baka kasi yung nag-pay-in sa'yo, siya pa yung magpapabagal sa'yo. Siya pa yung diba, magdi-discourage sa'yo. Kasi bakit? Kasi ang daming kasi. Diba? To the point na magkaibigan kayo, biglang maghihiwalay pa. Kasi bakit? Alam nyo, tinatama ng network, attitude, ugali. Kasi pababaitin ka muna ni Lord. Ito, tandaan po ninyo. pababaitin ka muna ni Lord para ibigay sa iyo ni Lord yung dalawang agila mo. Okay? So yung attitude talaga, napakahalaga niyan sa network. At ibibigay sa iyo ni Lord yan kapag ito po, ginagawa mo talaga. Araw-araw. Tanong sa lahat sa atin dito, ito ho ba nagagawa na natin? Diba? Ang dami na eh. Alam nyo, sa notebook ko, doon sa paulit-ulit, linggo-linggo, diba? Ang dami na. Nakaisang libro na, nakaisang notebook na ako, paulit-ulit lang. Pero hindi pa rin ma-perfect, diba? Hindi mo pa rin talaga magawa ng todo-todo. Okay lang yun. Kaya kukolekta ka ng notebook dito. Eh maraming pumupunta rito, wala ngang ballpen, wala ngang notebook. Eh, pagyaman pa kaya? Tama eh, di ba? Kasi bakit kailangan palalimin natin dito. Kaya yan notebook na yan, yung mga sinusulat niyo yan, kayo lang nakakaintindi niyan. Di ba? Pag-uwi mo sa bahay, lalo pag nadidiscourage ka, tignan mo. No? Yan yung magmo-motivate sa'yo, yan yung magpapagalaw sa'yo para gawin mo uli ito. Kasi ito yung 5 fingers. Ito po yung, di ba, kahalagahan ng kamay natin, ng mga daliri natin. Ano nagagawa nito? Napaka-powerful to. Alam, naniniwala po ba kayo that there is a giant inside you? May higante sa kaloob-looban mo. Di ba? Natutulog lang yung gisingin mo. Gisingin mo. Di ba? There's power inside you. Kailangan mo lang talaga siyang i-activate. Kailangan mo talaga siyang gigilin. Kasi bakit? Dito sa network na ito, kailangan gigil ka lang. Kailangan gigil ka lang. Kailangan baliw ka lang. Di ba narinig niyo yan? Yung talagang bingi ka rito sa mga negativity, bingi ka rito sa mga disappointment, bingi ka rito sa mga discouragement, bingi ka rito sa rejection. Hindi mo sila papansinin kasi sila yung hindi magpapadala sa'yo o sila yung maghahatak sa'yo pababa. So lagi kang mag-motivate sa sarili mo, yung pangarap mo. And I believe, dyan sa mga notebooks ninyo yan, marami nang nakasulat na dreams dyan. Paulit-ulit na lang. Tama? Itong marinig nyo sa akin, marinig nyo ulit yan next week. Marinig nyo ulit yan next day, next month. Marinig nyo paulit-ulit. Pero pasalamat tayo kasi bakit? Kasi may ganitong kumpanya na paulit-ulit na pinaparemind sa'yo, eto kasi yung kailangan mo para sa pangarap mo. Tama? Motivate mo yung sarili mo. Kasi wala naman magmo-motivate sa sarili natin, kundi ikaw pa rin. Diba? Sabi nga natin, the best enemy that you have is yourself. And the best friend that you have is also yourself. So sino pakikinggan mo? Yung kaibigan o yung kaaway? Diba? Yan yung kung may kwento. Yan, diba? Kwento. Diba? Lagi nung nakikwento na ito rito eh. Alam niyo yung kwento? Yes. Diba? Hindi pa. Yan. Yung mga hindi akne, diba? No? May 2 aso. Yan, diba? Si puti at saka si itim. Yan. Narin nyo na yung kwento? Yan. Hindi talaga mga akne to, diba? Sabi nung boy, "Lo, kanino yung aso na yan?" "Sa akin." Diba? Sabi niya, ang ganda. Diba? Tapos maya-maya, bumalik uli yung apo. Pinuna yung itim na aso. "Lo, pinapakain mo ba tong aso na to?" "Oo naman." "Kanino yan?" "Akin." Diba? Pinuna niya yung puting aso. "Lo, itong puting aso na to, kanino yan?" "Sa akin." "Pinapakain mo?" "Oo naman." Kaya pala sila maganda eh. Pero Lo, pag nag-away ba yan 2 aso na yan? Si puti at saka si itim. Sino kaya mananalo? Diba? Si Lolo, di ba? Kasi pinapakain naman. Kanya naman. Diba? Hulaan ko. Eto, sabi nung apo. Talino nung apo eh. "Alam ko na Lo, alam ko na. Sino mananalo sa 2?" "Ano yun na po?" Sabi nung Lolo. "Kung sino ang madalas mong pinapakain sa kanilang dalawa. Tama? So, ikaw nakakaalam niyan, Long, kung si puti o kung si itim, kung sino, kasi pareho mo naman pinapakain. Pero ang tanong, ano pinapakain mo sa kanya? Masusustansya ba? O mga bulok na? O mga panis na? Ikaw nakakaalam niyan. Pero, Long, alam ko, mananalo diyan sa dalawa na yan. Yung masasarap ang kinakain. Tama? So, anong lesson? No? Ano yung lesson? No, wala lang. Kwento lang yun. Di ba? Di po, ang lesson doon, nasa sa atin, mga partners. Kasi merong friend na mabuti, meron ding enemy. Okay, nasa sa atin yan. Sino pakakainin natin sa loob-loob natin? Sino? Sino papakinggan mo? Sino? Kasi meron nagtatalo dyan. Gagawin ko ba si Unified o hindi? Gagawin ko ba? Magpa-prospecting ba ako? Mag-invite ba ako? Mag-present ba ako? Ito kasi gagawin mo to araw-araw. Kung gusto mo yumaman sa Unified, kung gusto mo yumaman sa ganitong negosyo, kailangan gawin mo siya araw-araw. Huwag kang mag-expect na gagawin sa iyo ito, i-apply nito palagi-palagi. Diba? Mapalad ka, may upline ka. Pero yung upline mo, may pangarap din yun. Diba? Eh dalawa eh. Eh isa ka. O eh di dalawa yan, ahatiin yan. Para mabuo din niya yung pangarap niya. Kaya ito po yung napakabilis dapat na atin pong inaaral. Mga partners. Okay, ngayon, pag uwi mo sa bahay, tanungin mo yung sarili mo, gusto ko ba talaga na umasenso? Gusto ko ba talaga matupad ang pangarap ko? Kasi bakit po? Kasi totoo lang, eto po, no? Ang kailangan natin, mag-perform tayo. Tama ba? Performance. Kasi nakabase sa performance mo yung laki ng kita mo. Kasi magpuproseso ka. Puprosesohin mo yan sa isip mo, sa iyong sa iyong kaloob-looban. Gagawin mo siya kasi bakit? Kasi nga, kailangan mo maging handa sa maraming mga struggle sa buhay. Kailangan mo maging handa sa malaking network. Kailangan mo maging handa doon sa 2.7 million. Kailangan mo maging handa kasi hindi mangyayari yan sa'yo ng swerte lang. Haring kikita ka, mabigyan ka ni apply ng di ba? Downline, agila, maari yun. Pero hanapin mo pa rin yung isa. Paswerte ka na lang kung bigyan ka ni upline left and right. Sino gumagawa nandito? Ayan. Grabe, power si upline, di ba? Left and right. Di ba? Ano ka, asawa ko? Di ba? Ano ka, anak ko? Di ba? Hindi naman ganun. Di ba? Pwede ka magkaroon ng power leg. Di ba kasi yung network, di ba alam naman natin, yung big network, alam natin yan, dyan sa left na yan, okay, magbibuild ka talaga ng dalawa. Nandyan si A at saka nandyan si B, tama? So, dito po sa network, bago natin pag-usapan yan, 2.7 million na yan, kailangan mo talaga dito, okay, yung mind setting. Kailangan mo talaga, okay, positive ka sa lahat. Pangalawa, kailangan mo rito ng skill setting. Okay? Kailangan mo yan. Yang dalawa na yan, nagmamats yan, mga partners. Yan muna, palalimin mo muna. May mindset mo yung sarili mo kasi sa labas, hindi pinag-uusapan ng pangarap. Sa labas, hindi pinag-uusapan ng pagyaman. Sa labas, survivor lang. Mabubuhay ka lang. Pero yung travel doon, yung malaking savings doon, yung magagarang kotse doon, yung house and lot mo na pangarap mo, hindi niyo mabibigay sa mabilis na paraan. Kasi bakit? Kasi ito po, kayang-kaya, sabi ko nga sa inyo, 19 million, kung ito nakikita mo na, 2.7 million, walang isang taon, na-hit mo na siya eh. Pero sa tagal ng panahon, ito kailangan mo mabuhay, okay? Mamatay, mabuhay uli. Mamatay, mabuhay uli. Kailangan mag-resurrect ka eh. Kasi taon na eh. Eh kayo na nga ho nagsabi, wala nakakagawa ng 10,000 a month savings. Diba? So kung wala ka niyan, naku, nakakatakot. Diba? Tutukod ka talaga, Brad. Maubusan ka talaga. Kasi bakit magastos po to? Alam niyo ito, magastos to. Mamomrospek ka? Hindi mo yan papakapihin pag in-invite mo na. Di ba? Wala pa Jollibee ba dyan? Walang pa McDo dyan? Di ba? Kapi-kapi lang. Ano, invite mo ilang baka ilang ano, ilang drum na kape na i-serve mo. Para makuha mo talaga yung malaking check rito, di ba? Magastos po to. So lahat na ito. No? Pero ito po kailangan ma-master po natin. We need to master it, ano, as fast as you can. Mabilisan. Kasi bakit? Depende yan sa mabilisan mong proseso sa sarili mo. Kasi ang performance po rito, ikaw ang gagawa. Nasa sayo yan eh. Yun yung pinapakain mo. Kung si puti o kung si itim. Sino yung pinapakain mo talaga? Tama? May isang kwento. Alam mo kwento? Yan, no? Merong isang mama. Papunta ho siya ng Baguio. Hindi ko alam kung gaano katagal papunta ng Baguio. Lalakarin niya lang. Imagine nyo, lalakarin niya lang. So habang naglalakad siya, meron siya natagpuan na isang ermitanyo. Ermitanyo, no? Matanda, mahaba ang balbas, okay, puti ang buhok, meron nakahimlay doon sa puno ng mangga. Nagtanong ngayon yung mama, sabi niya, "Ma, ilang oras ho ba papuntang Baguio?" Sabi nung ermitanyo, tinaas lang niya yung kanyang buhok, ay yung kanyang sombrero, tinignan, tapos natulog uli. Tinti naman itong mama na to. No? Tinanong niya uli, "Ma, ilang oras ba papunta ng Baguio?" Tinignan niya uli, siya nung ermitanyo. Tapos natulog uli. Abay, medyo stress na siya. No? Kasi siya na lang yung ano eh, talagang pagtatanungan niya eh. Yung huling tanong, sisipain ko na itong mama natin. Sabi niya, ayaw ako sagutin eh. Ano? Ganun lang ginagawa. "Ma, ilang oras ho ba papunta ng Baguio?" Ginawa nung ermitanyo, tinaas lang ho yung kanyang sombrero, tapos natulog uli. So, nainis yung mama, yung bata, nainis. Ginawa nung mama na nagtanong, naglakad na lang siya. No? Sa di kalayuan, biglang sumigaw, "Boy! 3 araw, lalakarin mo ang Baguio." Pambira. Ganun sabi nung ermitanyo. Man, kung kailang umalis na, tsaka siya nagsalita. Anong lesson? Ayan. Ang lesson, hindi ma-identify noong ermitanyo yung bilis, yung tagal, okay, ng iyong paglalakad, depende sa paglakad mo. So, nung nakita ng ermitanyo, yung lakad niya eh, lakad, ano, pabanjing-banjing, patawing-tawing, tumayo yung ermitanyo, 3 araw, lalakarin mo ang Baguio. Tama? So, depende yan sa bilis mo, depende yan sa lakad mo, depende yan sa performance mo. Kasi yun yung mag-identify dun sa pangarap mo. Gaano katagal mo siyang kukuhanin? Gaano ka, di ba? Kasi ang layo ng Baguio. Nasubukan niyo na ba maglakad mula rito sa Manila hanggang Baguio? Di ba? Eh kung tinanong niya, "Ma, saan sasakay papuntang Baguio?" Di ba? Pwede pa niyang ituro eh. Pero yung papunta lang. Di ba? At palakad lang. O, doon siya mag-a-identify. So ganun din po sa negosyo natin. Ito pong bagay na ito, itong 5 fingers na ito, ito po talaga minamaster talaga ito. Masterin nyo siya, gawin nyo siya araw-araw. Subukan nyo lang, ano, lalo na itong presentation. Kasi hanggat hindi ka dito nakakapag-talk, hanggat hindi ka dito nakakahataw ng whiteboard, ano, hanggat di mo nagagawa, wala yung gigil sa'yo. Kaya, nasahin mo siya, i-desire mo siya. Di ba? Hindi naman pwedeng tagapakinig lang tayo, hindi naman pwedeng tagasulat lang tayo, hindi pwede yun. Hindi lalaki network mo sa ganyan. Kailangan nagsasalita ka rito, talagang dapat ginagawa. Ito pinakamahirap dito eh. Kasi oo nga, naka-prospect ka, naka-invite ka, nakapag-present ka, pero na-close mo ba? Bakit? Ang goal mo, pay-in eh. Di ba? Nasabi mo sa kanya, sasali ka ba? Ilan? 3 heads? 7 heads? O baka maganda ba? Kailan ka sasali? Ang hirap pa naman kausapin po yung mga prospect natin kapag hindi natin na-mindset siya, di ba? Ang hirap kausapin nyo yung parang tarsir, yung okay lang, maganda, okay lang. Kasali ka? Pautangin mo ako. Ang bilis eh. Di ba? Guys, ang goal ng 5 fingers, makapagpalaki ka ng network mo. Makapagpasali ka at hanapin yung dalawa mo. Yung agila mo. Para makuha mo yan, kailangan mong i-mindset sarili mo na merong nakalaan sa'yo. Hello, sino may mga asawa rito? Yan, di ba? Mga asawa. Sino yung mga mag-aasawa? Yan, mag-aanap pa, di ba? Naniniwala ba kayo na yung asawa ninyo, yan yung nakatakda sa'yo? Naniniwala ka? O baka naman, pinagdududahan mo pa siya. Di ba? Yun yun eh. Kailan naniniwala ka na siya talaga yung katuwang mo? Diba? Siya yung katulong mo. So, maniwala ka sa kanya. Kaya niya. Magtulungan kayo. Kung ano yung kahinaan niya, huwag mong tignan yung kahinaan niya. Ang tignan mo, yung kakayahan niya. At i-develop mo yung kahinaan niya kasi yung kahinaan niya, pwedeng maging kalakasan mo yun. Tama? Kaya po ikaw mismo, kailangan mo ito, mindset. I-mindset mo sarili mo. Dito lang sa Unified, dito mo lang talaga makakamit yung pangarap mo. Sumali ka pa eh. Okay lang sana. Meron bang hindi kasali pa rito? No? Wala naman na, di ba? So kaya ka sumali kasi nakita mo, pwedeng matupad yung pangarap mo. Tama? So good news sa'yo. Pwede talaga. Kasi bakit? Marami nang nakakuha. Marami na talagang kumita. So, kailangan mo na lang gawin, masterin mo ito kasi ito yung sikreto nila. Talagang susunog ka ng kilay dito, talagang uubos ka ng notebook dito, talagang paulit-ulit, paulit-ulit, paulit-ulit. Kaya i-record nyo yan, mga partners, huwag nyo itatapon. Huwag kayo magsusulat dito na pa, alam nyo yung pa, scratch-scratch lang, wag. Talagang investan mo talaga ng magandang notebook yan, kahit paulit-ulit yan. Kasi bakit? Kasi there's power. In word, there's power. Diyan sa mga sinusulat mo na yan. Tama? Napaka-importante po nito. No ho? Kaya po, sa akin, ano ho, na masasabi, nagsisimula pa lang naman tayo. Lalo doon sa mga bago lang. Oh, bago lang. Swerte nyo. May nag-guide sa inyo. Alam nyo ba na itong itong pandemya, maraming mga nag-join sa Unified, mga nawala ng upline, ano, nawala ng susuport, pero ang good news, may kumpanya tayo na andito. Tama? May mag-guide sa atin. May mag-assist sa atin para ipagpatuloy mo yung sinimulan mo or ipagpatuloy mo yung nakita mo. No? Kaya, guys, pusuan nyo lang siya. Kasi ito yung kikilos sa'yo eh. Ito yung performance eh. Sinabi nga nung ermitanyo, di ba? Pag nakita niya, yung galaw mo, pag nakita niya yung lakad mo, pag nakita niya yung power mo. Kasi bakit? Kasi hindi ko alam mo sa inyo rito. Sino ba nagmamadali sa inyo? Na kumita na malaki. Diba? Kasi kung hindi kayo nagmamadali, hanapin namin yung nagmamadali. Kasi nagmamadali ho kami. Diba? Kasi si Pastor Riniel, 50 years old. Eh alam niyo po bang 55 na ako? Oh. May downline ako rito, 63. Diba? May 70 pa, tatay mo, di ba? Ang nanay mo. Ako po. Pangarap na lang sa ano, sa mga apo na lang. Yeah. May 85 pa, di ba? Grabe naman yun. Grabe. Ano nagustuhan niya sa business? Mag-repair pa rin. Talagang gusto pa rin niya matupad pangarap niya. No, matupad niya, sige. Tuparin natin. Kaya lang pagka-kotse niya, kailangan siguro may ano na yan, may grado na yung salamin siguro nung sakyan na yan. Di ba? O, kuha ng driver, tama po. Di ba? Guys, hindi tayo namimili ng tao. Ito po, hindi tayo mamimili ng po-prospectin natin. Hindi tayo mamimili ng ng iimbitahin natin. Hindi tayo namimili ng pipresentahan natin. Kasi hindi mo alam along the way sa iyong pagbi-business kung sino ang sasali sa iyo. Sana wag tayong mamangka o sana wag tayong mamingwit sa aquarium ng may aquarium. 'Di ba? Kasi ang dami ho talagang prospect sa labas. Naubusan ka ba ng prospect? Hindi ka maubusan. Kasi isang hakbang mo lang, prospect na. Kaliwa, kanan, likod, ang dami mong prospect. Pumunta ka nga lang sa MRT eh. Sino nag-MRT? Masakay sa MRT. Di ba ang dami mong prospect doon? Tabi-tabi. Di ba? So di ka maubusan. Kailangan, lagyan nyo lang talaga ng puso. Kasi bakit? Kasi hindi naman lahat sasali. Tandaan nun ninyo to mga partners. Hindi lahat ng tao sa Pilipinas, kung meron mang 110 million okay, or more, okay, plus pa, na Pilipino, okay, sa Pilipinas, hindi naman lahat po talaga dyan sasali. Kasi pag sumali po lahat yan, at nangarap, at matupad ang pangarap niya, wala naman nung magdadrive sa atin. Wala magsisilbing katulong para maglinis ng bahay natin. Diba? Walang farmers na magsasaka para may kainin tayo. So, naandyan sila, kailangan din sila. Pero, yung pong yayaman, napakailang percent lang, yun yung hahanapin natin. Tama? Kasi 3% lang, okay, dun sa organization, yun talaga hong yayaman. Ang tanong, kasama ka ba dun sa 3% na yun? Yes. Isa ka ba dun? Yes. Diba? Parang hindi naman. Tingnan nyo katabi nyo. Totoo ba? Kailangan nanlilisik ang mga mata niyan. Kailangan talaga nanggigigil yan. Talagang alam niyo yun, nanggingilait yung kanyang mga... Yung talaga lahat na makausap niya. 1,500 to. Parang gano'n. 1,000 to. Parang. Hindi naman, di ba? Network ko to, network. Alam niyo yung gano'n? Kasi yun po yung totoo mga partners eh. Ano? Kaya kailangan maroon tayo mag-qualified. Kailangan po. Kaya ikaw din mismo, sa sarili mo, okay, ano ba talaga yung gusto mo? Kasi partners, tandaan mo, hindi ko alam kung ano gusto mo. Maaring services, maaring products, o maaring marketing plan. Hindi ko alam kung ano nagustuhan mo dyan. Pero, ang hinahanap natin dito, hindi lang po yung okay, user ng products, hindi lang po yung diba, gumagamit, nagbebenta ng products, kundi yung leader, yung agila na kayang gumawa ng malaking network para sa malaking income. Yun yung hahanapin mo lang. Pag nakita mo na yan, tutukan mo na. Hindi madali. Kasi bakit? Merong mga fast learner, may mga slow learner. Pero kahit na saan pa siya nakalagay doon, kung talagang gustong-gusto niya, makukuha at makukuha niya talaga. Titiyagain mo lang. Diba? Kasi ang totoo naman, ikaw nga tiniyaga ni Apply ni. Tama? Matiyaga ba apply nyo? Yes. Kasi kung hindi matiyaga apply nyo, wala ka na rito. Kaya yung mga wala dito, no, encourage natin silang pumunta sa opisina. Open na eh. Di ba? Kasi bakit? Nandito talaga yung power. Narito talaga sa office. No, nandito. Kaya po, itong mga bagay na ito, press ninyo, okay, na muli, aralin, tapos pag-practicean po ninyo. Kasi, hindi talagang sabi ko sa'yo, paulit-ulit, hindi siya talaga madali. Mahirap mamrospect. Baka ma-sospect ka pa dyan. Di ba? May yan, merong, di ba? Sa CR, di ba? Alam niyo kwento? No? Galing niya mamrospect. Pati sa CR. Di ba mga babae, ang gagaling, tara CR tayo. O sige, sama-sama talaga. Yung mga babae, di ba? Sa mga lalaki, huwag niyong gagawin yun. Sisir kasi mga lalaki, sisir, tabi-tabi, di ba? Brad, gusto mo extra time, extra income? Masunto ka niya, di ba? Mamapagkamalang ka niyang badingi, di ba? So kailangan meron talagang may timing. Di ba? Hindi lahat. Kaya, lagi lang kayo may notebook na maliit, ballpen, sulat. Kasi, hindi ko mo prospect mo na siya, pipresentan mo agad. Diba? Ipapasok mo pa dyan yung ipoform mo siya, diba? Ipapasok mo pa yung ABC rule mo pa siya. Ang dami mong gagawin dito, mga partners. Dito lahat yan hanggang sa, okay, makakakuha ka ng time sa kanyang mag-present na or maimbita na siya dito sa opisina. Mapalatagan mo na siya, diba? Na ang goal mo, maklose siya, kung ilang accounts siya, para sa pay-in. At kung hindi man siya nag-pay-in ngayon, kung hindi man siya nag-pay-in, okay, nung dinala mo siya sa opisina o doon sa mga event natin, mahusay ka dapat mag-follow up. Kasi pride to eh. Pag wala ka ng nitong follow-up, ayaw niya eh. Di wag niya. Mamatay siyang mahirap. Basta ako, di ba? Mayayaman ako. Hindi ganun. Dapat ini-apply natin dito yung 48 hours rule, di ba? Yung mga ano yan eh, part yan talaga ng ating ano, buhay araw-araw. Kaya doon sa prospect listing nyo, naandun yung remarks. Kailan mo siya ipapollow up, kailan siya magpe-pay-in, kailan siya madadala sa opisina, kailan. Dapat meron tayo noon. Dahil kung wala tayo noon, pagyaman pa. Yun lang, simpleng-simple, hindi mo magawa eh. Pagyaman pa kaya. Di ba? Kaya sabi ni Pre sa akin, pare, mas mahirap yun sa inyo. Bakit? Pananampalataya yun. Nakapunta ka na ba na sa langit? Di pa nga eh. Pero pare, it's about mind setting. Kasi priority mo to eh. Tama? It's about skills. Hindi ka gagaling dito kung hindi mo talaga siya aralin. Ako po, mahilig ako manood sa YouTube ng mga NBA, mga basketball, mga boxing. Tanungin niyo si Manny Pacquiao kung bakit siya naging 8, ang tawag doon? 8 division champion. Diba? Hindi madali yung kanyang preparation. Hindi madali yung training niya. Hindi madali yung kanyang, diba? Hirap na pinagdaanan. Ang daming, diba? Pawis, ang daming pagod, ang daming hirap na pinagdaanan niya bago siya naging ganong kagaling. Pero saan ba siya nanggaling? Diba? Saan ba siya nanggaling? Simple lang. Ayaw niya kasing mamatay mahirap. Ayaw niya kasing manatiling mahirap. Ayaw niya kasing iparana sa kanya magiging mga anak ang kahirapan. Tama? Kayo ba papayag kayo ang kahirapan ipapamana nyo? Diba? Putulin mo na yan. Okay lang kung mahirap yung lolo mo, yung lolo ng lolo mo, yung tatay mo mahirap. Huwag mo na silang sisihin. Kasi wala silang opportunity ng unified. Tama? Sa'yo lang nakarating yung opportunity na ito. Kaya mula sa'yo, okay, down the line, putulin mo na yung kahirapan. Sabi mo sa sarili mo, hindi na kami maghihirap. Diba? Hindi ko na ipaparana sa aking mga anak ang kahirapan. Hindi ko na ipaparana sa aking pamilya ang kahirapan. Simula ngayon, sabihin mo sarili mo yan. Diba? Lagyan mo ng gigil. Alam mo yun, yung humarap ka sa salamin. Diba? At sabihin mo sa sarili mo yan. Kasi bakit? Commitment mo yan eh. Ito po kasi, totoo lang, no? Lalagyan mo talaga ng commitment ito eh. Kasi pag walang commitment yan, walang focus dyan, wala pong determinasyon dyan, walang belief, wala, maniwala kayo. Hindi mo yan magagawa. Kaya nga, itinuro ko na sa inyo, lahat, talaga paulit-ulit, pusuan mo. Dyan mo ilagay yung sarili mo. Gawin mo talaga siya may passion, gawin mo talaga siya may desire, gawin mo talaga siya na may gigil, gawin mo talaga siya ng totoo. Kasi kung damay-damay lang, kung sama-sama ka lang, bukas makalawa, wala ka na rito. Baka naandun ka na sa, tapos ako eh. Balik ako dun sa aking employment. Dapat dito, maniwala kayo, susunog kayo ng tulay dito. Ano ibig sabihin? Wala ka na dapat babalikan. Wala ka na ba talaga babalikan? Yung sinabi ko dun sa aking isang general, sabi ko kay Mark, kita mo ba? Kita mo, pangarap mo? Wala tayong babalikan. Alam nyo, totoo lang. No, hindi na siya nag-grab, hindi na siya nag-employment, hindi na siya, eto na talaga dito. Gagawin ko na talaga to. Sige, wag mong asahan na 1 year, 2 years, kikita ka ng malaki. Lagyan mo to ng 3 to 5 years. Yan ang motivation ko. Tanong, kaya mo ba? Kaya mo ba? Kasi yung pag-build ng knowledge, yung pag-build ng foundation, hindi naman yun madali. Tama? Ang inuhukay mo rito, malalim. So, depende sa ginagamit mong panghukay pa. Kung malalim yung gusto mong panghukay, kutsara gagamitin mo? Tama? Iba-iba ang gagamitin mo, pero kung gusto mo nang mabilis, mag-hire ka ng bako. Bulldozer. Diba? Kasi bakit? Huhukahin mo lang ba siya? Hindi, itatapon mo, bubulutin mo, aalisin mo lahat ng mga nakasagabal dyan, iaangat mo lahat ng mga, diba, mga lupa at lahat ng mga bato na makukuha mo dyan. Hindi yun madali. Kakapagod yun. Diba? Yun po yun eh. Kaya yung nangyayari sa iyo ngayon, foundation pa lang yan. Kaya ito mga partners, pinapractice lang to. Practicein nyo muna, yung 1 year mo, yung 2 years mo, practicein mo lang. Swerte na yan, makakapein ka na dyan, pailan-ilan. Pero pag mabilis-bilis ka, siguro 1 year, pwede ka na magkakotse rito, pwede ka na makalipat sa magandang bahay dito. Pero guys, it takes time kasi pangarap mo to sa pamilya mo eh. Di ba, Pastor? Kaya yung 5 years mo rito, yung 10 years mo rito, di ba yung Hall of Famer natin? Di ba ganun katagal? Pero ano yung na-build niya na empire? Ano yung mga achievement niya na ibigay, di ba, ni Unified? Yung ating presidente na lang. Sabi nga ako ng mga kaibigan ko, mga pastor, pag pinapakilala, bilyonaryo talaga yan. Nagdududa eh. Di ba? Kasi simple, ang liit, hindi naman kaputian. Di ba? Hindi naman, ganun lang siya kasimple. Di ba? Pero, hindi na maghihirap. Bakit? Na-establish niya na yung kanyang wealth. Tama? Yun yung masarap samahan. Simple, merong good attitude. Di ba? May mababa at mayroong matabang puso. Masarap samahan. Kaya guys, kopya-kopya lang po. Ulitin ko po. Ito pong ating 5 fingers. Tandaan mo, ito paalala lang. Sino dito may 5 fingers? Taas ang kamay. Yan. I have 2 hands. The left and the right. Di ba? Di ba? Paalala. 5 fingers. Diba? Ako rin kasi, diba, meron akong turo nito sa church eh. Meron talaga eh. Mahalaga to, papaalala sa ito. Pero sa atin, kailangan mo mag-prospect, kailangan mo mag-invite, kailangan mo mag-present, kailangan mo mag-closing, kailangan mo mag-follow up. Okay? Araw-araw yan. Pag nawala yan sa araw mo, partners, wala kang pay-in. Hindi pwedeng 4, mahirap yun. Diba? Mahirap yun. No? Kailangan 5. Actually, ano yan, part of ano yan, growth natin yan. Okay, kaya po yung skills, sabi nga natin, talaga hong minamaster talaga ito. Kasi ano yan, there are art of invitation, and there are science in presenting. Iba-iba kasi, marami po yan talaga eh. Kaya alam nyo, nung pinorward sa akin ni Coach Ryan yung lahat ng mga outline dito, lahat ng mga PowerPoint, sa totoo lang talagang, sabi ko, sino bang kokopyahan ko dito? Ang dami. Di ba? Hindi. Magwa-whiteboard na lang ako. Magsusulat-sulat na lang ako. Para ano? Para, alam niyo yun, dama mo sa puso mo. Pero lahat yun, kopya na lang yun. Tama po? Tama. With your experience. Okay? So, mga partners, ano, mga ka-unified, again and again, ano, tuloy-tuloy lang. Ano, bawal ang mainip. Bawal ang mainggit. Bawal ang mainis. Okay? Wag na wag niyong papakainin yan o kakainin yan sa inyong sarili. Kailangan, kaya ko to. Diba? Matutupad ang pangarap ko. Aasenso ko. Diba? Makukuha ko rito yung kotse ko, kulay pula. Diba? Buo, hindi ho kalahati. Yan. Di ba? So, guys, ganun lang ho. Ano, and I hope na ano ho, ito ay maituro rin natin ano, sa mga downlines natin. Pero higit sa lahat, pusuan po natin. Okay, in that, ano, sa Diyos ang papuri, Brother Francis po. God bless! God bless!